Nah, kaya, otro. Di ko nabuhan sana. Ay, lisa lang. Ato na yung forma. Itago na yung puti. Tuto ni. Oo. Napaingat or kaya po forma. Tanaw rin sa ako na yun. Tanaw sa ako na yun. Cute yun na siya eh. Ano ba ito? Ikaw na. Luminsan ko. Acting. Bacik kayak kan? Mau padun. Kuha mo alam mo sir. Kuha ng pangpos ka. Awat ako sa kanya. Bukat ka sila ko. 1, 2, 3. Yung post ko. Yeah. Yan na rin. Kita. Bulan ito. Buang buwan.